Paano kung ang isang piso ay katumbas ng isang dolyar? Isipin mo ito, may gusto kang bilhing produkto mula Amerika. Ang presyo, $1,000. Sa normal na exchange rate, mahigit 60,000 pesos ang kailangan mo para mabili yon. Pero paano kung biglang ang isang piso ay katumbas ng isang dolyar? Ang dating mahigit 60,000 pesos na halaga sa conversion, 1,000 pesos na lang. Biglang magiging napakalakas ng piso. Imported gadgets, mas madaling bilhin. Pagbiyahe sa ibang bansa, parang sobrang mura. Langis at makinaryang galing abroad, mas kaunting piso ang kailangan natin para mabili. Sa unang tingin, parang ito na ang pinakamagandang bagay na pwedeng mangyari sa Pilipinas. Pero may kapalit. Dahil habang sobrang lumalakas ang perang hawak natin, may mga OFW family na biglang liliit ang perang natatanggap. May mga negosyo sa Pilipinas na magiging sobrang mahal para sa foreign clients at may mga trabahong maaaring mawala. Kaya kung isang araw ang isang piso ay maging katumbas ng isang US dollar, yayaman ba talaga tayo? O baka magdulot ito ng problemang mas malaki kaysa sa inaakala natin? Ano muna ang ibig sabihin na ang isang Philippine peso ay katumbas ng isang US dollar? Una, may isang importanteng bagay tayong kailangan linawin. Sa senaryo natin, tunay na lumakas ang piso. Hindi lang natin binago ang pangalan o numero ng pera at ipagpalagay nating napakabilis nitong nangyari. Mula mahigit 60 pesos bawat dolyar, naging isang piso bawat dolyar. Pero hindi ibig sabihin na kasabay nitong biglang nagbago ang lahat ng presyo sa Pilipinas. Kung 50 pesos ang pagkain kahapon, posibleng 50 pesos pa rin ngayon. Hindi naman agad babaguhin ng lahat ng tindahan ang kanilang presyo. Hindi rin agad magbabago ang renta o sweldo ng mga tao. Kaya sa simula, may malaking agwat sa pagitan ng napakalakas na piso at ng mga presyong nakabase pa rin sa dati nating ekonomiya. At doon magsisimula ang problema. Unang epekto, sobrang mura ng mga bagay na galing abroad. Isa sa unang mapapansin natin ang presyo ng mga imported products, gadgets, makinarya, medical equipment, raw materials, chemicals at maraming produktong kailangang bilhin ng Pilipinas mula sa ibang bansa. Dahil mas kaunting piso na ang kailangan para makakuha ng dolyar, sobrang bababa ang halaga ng mga ito kapag kinonvert sa peso. Hindi ibig sabihin na mawawala ang shipping fee, tax o tubo ng seller, pero ang mismong presyo ng produktong binibili natin sa ibang bansa, mas magiging magaan para sa atin. At mas importante pa rito ang langis. Malaking bahagi ng international oil trade ay nakapresyo sa dolyar. Kung mas kaunting piso ang kailangan para bumili ng dolyar, mas mura para sa Pilipinas ang mag-import ng parehong dami ng langis. Kapag bumaba ang fuel cost, pwede ring bumaba ang gastos sa transportasyon, pagpapatakbo ng makina at production ng maraming negosyo. At hindi lang produkto ang magiging mura. Para sa Pilipinong may peso income, biglang magiging napakalakas ng pera niya sa ibang bansa. Ang dating biyahe na kailangan pag-ipunan ng matagal, posibleng maging mas madaling maabot. Pero habang napakasarap nito para sa taong kumikita ng piso, may mga Pilipino namang kabaliktaran ang mararanasan. Pangalawang epekto, malaking problema para sa mga OFW. Maraming pamilyang Pilipino ang umaasa sa perang ipinapadala mula abroad. Ngayon, isipin natin ang isang OFW na kumikita ng dolyar. Dati, kapag ipinadala niya ang kanyang kita sa Pilipinas, lumalaki ang halaga nito kapag kino-convert sa piso. Doon nang gagaling ang pambayad sa pagkain, tuition, kuryente, bahay at iba pang pangangailangan ng pamilya. Pero kapag ang isang piso ay katumbas lang ng isang dolyar, mawawala ang malaking advantage ng conversion na iyon. At tandaan, hindi naman agad bumababa ang local expenses ng pamilya. Kaya ang perang dating kayang sumuporta sa malaking bahagi ng kanilang pangangailangan, biglang magiging napakaliit kapag dinala sa Pilipinas. At dito, maaaring magbago pati ang dahilan kung bakit may ilang Pilipinong nagtatrabaho abroad. Kung ang sweldo sa ibang bansa ay hindi na nagbibigay ng malaking advantage kapag dinala sa Pilipinas, may ilang OFW na maaaring piliing umuwi na lang at magtrabaho dito. Pero kung maraming OFW ang bumalik ng sabay-sabay, kailangan din nilang makahanap ng trabaho dito. At iyon ang problema. Dahil sa parehong senaryo, may ilang malalaking industriya sa Pilipinas na maaari ring mawalan ng trabaho. Pangatlong epekto, tatamaan ng BPO at mga exporter. Isa sa mga dahilan kung bakit attractive ang Pilipinas sa ilang foreign companies ay ang halaga ng paggawa at serbisyo rito kumpara sa ibang bansa. Halimbawa, may foreign company na kumukuha ng serbisyo mula sa Pilipinas. Dolyar ang binabayad nila, pero piso ang ginagamit ng Philippine company para sa sweldo, office expenses, internet, equipment at iba pang local cost. Kapag sobrang lumakas ang piso, mas magiging mahal para sa foreign client ang
parehong serbisyo mula sa Pilipinas. Para manatiling kumikita ang local company, kailangan nitong maningil ng mas mataas sa kanilang kliyente. At kapag sobrang tumaas ang presyo, pwede maghanap ang foreign client ng mas murang bansa. Dito maaaring ma-pressure ang ilang BPO company, magbawas ng empleyado, magbawas ng operations o mawalan ng bagong investments. At ganoon din ang problema ng mga exporter. Ang Philippine exporter ay nagbebenta sa ibang bansa, pero marami sa gastos niya ay nandito sa Pilipinas. Sweldo, lupa, kuryente, local materials. Kapag naging napakamahal ng piso, kailangan yung taasan ng foreign price ng produkto para mabayaran ng parehong local expenses. Pero may kalaban siyang exporters mula sa ibang bansa. Kung mas mura ang produkto mula Vietnam, Indonesia, China o ibang bansa, bakit sa Pilipinas bibili ang customer? Kaya dito natin makikita ang isang kakaibang epekto ng napakalakas na piso. Napakaganda nito kapag ikaw ang bumibili mula sa ibang bansa. Pero kapag ikaw naman na nagbebenta, maaari itong maging malaking problema. Pang-apat na epekto, biglang mag-iiba ang turismo. May isa pang industriya na direktang makakaramdam nito, ang turismo. Sa ngayon, isa sa mga dahilan kung bakit attractive ang Pilipinas sa maraming foreign tourists ay kaya nila makakuha ng maraming piso gamit ang mga dolyar nila. Pero baliktarin natin iyon. Kung ang isang piso ay katumbas ng isang US dollar, ang 300 pesos na meal, parang $300 na para sa mga foreign tourists. Ang 3,000 pesos na hotel room, parang $3,000. Hindi dahil tinaasan ng hotel ang presyo, kundi dahil sobrang nagbago ang halaga ng piso kumpara sa perang dala ng turista. Biglang magiging napakamahal ng Pilipinas para sa foreigners kung hindi pa nakakapag-adjust pababa ang local prices. At kapag bumaba ang bilang ng turista, hindi lang hotels ang tatamaan, pati restaurants, tour operators, drivers, souvenir shops at buong community na umaasa sa turismo. Pero para sa Pilipino, baliktad na naman. Ang foreign destinations na dating napakamahal para sa atin, biglang magiging mas affordable. Kaya pwede mangyari ang isang kakaibang sitwasyon. Mas maraming Pilipino ang gustong gumastos abroad habang mas kaunting foreigners ang gustong gumastos sa Pilipinas. Panglimang epekto, may makikinabang din. Hindi naman puro problema. May ilang sektor na maaaring sobrang makinabang. Una, ang mga may utang na kailangang bayaran gamit ang dolyar. Kung kailangan mong bumili ng dolyar para bayaran ang utang na iyon, napakalaking advantage ng sobrang lakas na piso. Mas kaunting piso ang kailangan mo para bayaran ang parehong utang sa dolyar. Pangalawa, mga negosyong umaasa sa imported machinery, technology, equipment at raw materials. Kung bumaba ng malaki ang halaga ng imported inputs, posibleng bumaba rin ang production cost nila at pwedeng magkaroon ng isa pang epekto. Kapag sobrang mura na imported products, mapipilitang makipagkompetensya ng mas matindi ang ilang local producers. Hindi pwedeng sobrang mahal ng produkto mo kung may imported alternative na naging mas mura. Kaya sa ilang industriya, mapipilitan silang ibaba ang presyo, gumanda ang produkto o maging mas efficient. Pero may limit ang advantage na ito dahil hindi lahat ng bagay sa Pilipinas ay imported. Ang lupa, local labor, renta at maraming serbisyo ay nakadepende pa rin sa nangyayari sa loob ng bansa. Kaya hindi ibig sabihin na kapag naging ₱1 ang $1, lahat ng presyo sa Pilipinas ay magiging sobrang mura. At dito tayo mapupunta sa pinakamahalagang tanong. Yayaman ba tayo? Kung ang ₱1 ay kasing halaga ng $1, ibig sabihin ba nito kasing yaman na rin natin ang Amerika? Hindi. Dahil ang exchange rate hindi scoreboard ng yaman ng isang bansa. Hindi sapat na tignan kung ilang piso ang katumbas ng $1. Mas importante kung gaano karaming produkto at serbisyo ang kayang gawin ng ekonomiya, gaano ka-productive ang mga negosyo at workers, gaano kaganda ang infrastructure, technology, education at higit sa lahat, gaano karaming bagay ang kayang bilhin ng sweldo ng ordinaryong tao. May mga currency sa mundo na mas mataas ang numerical value kaysa dolyar, pero hindi ibig sabihin na automatic na mas mayaman ang bawat mamamayan doon. At mayroon ding malalaking ekonomiya na gumagamit ng currency na maraming units ang kailangan para katumbas ng $1. Kaya hindi sapat na sabihing malakas ang currency kaya mayaman ang bansa. Mas komplikado roon ang ekonomiya. Pero hindi ito mananatiling ganito. May isa pang importanteng bagay, hindi maaaring manatiling pareho ang lahat habang ang ₱1 ay katumbas na $1 ng matagal. Magre-react ang buong ekonomiya. Ang business na umaasa sa foreign customers, kailangan baguhin ang presyo o paraan ng operasyon nila. Ang ilang local prices, posibleng bumaba dahil sa murang imports. Maaaring mag-adjust ang sweldo, may mga negosyong mahihirapan, may mga bagong negosyo naman ang magkakaroon ng advantage. At unti-unting lilipat ang trabaho at pera sa mga sektor na mas kayang
mabuhay sa bagong exchange rate. Sa madaling salita, maghahanap ng bagong balance ang ekonomiya. Kaya paano kung ang isang piso ay maging katumbas ng $1? Hindi ibig sabihin na bigla tayong yayaman. Magiging mas mura para sa atin ang maraming bagay mula abroad, pero kasabay nito may mga trabaho, negosyo at pamilyang maaaring maapektuhan dahil ang totoong sukatan ay hindi kung gaano kalakas ang piso laban sa dolyar. Ang mas mahalaga, gaano karaming bagay ang kaya mong bilhin sa perang kinikita mo. Kaya kahit maging ₱1 ang $1 kung hindi naman sumasabay ang trabaho, sweldo, produksyon at buong ekonomiya, hindi tayo biglang yayaman. Kaya ikaw, kung biglang maging ₱1 ang $1, mas makakabuti ba ito sa Pilipinas o mas marami itong problemang idudulot? I-comment mo sa baba.